Hi guys. Hi guys. Saan? Dad, sige na. Sige dyan. Ayun mga kapadyak, magandang gabi sa inyong lahat. Araw ng linggo, duty tayo alas 12 hanggang alas 6 ng umaga. Sulong-sulo natin ang daan ng sasakyan. So update ko kayo guys, yung bagong bike lane namin dito sa Mandaluyong, yung sa Shore Boulevard, mayroong nagbago. May nagbago sa bike lane namin. So kagagawa pa lang siya nung isang araw. Parang mga 3 days ago yata. 3 days ago siyang nagawa. So yan guys, ganyan mamaya guys. Alas 11 na. Alas 11 na ng gabi.
medyo nakainom tayo. Nakainom tayo ng konti simula alas 2 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi tayong umiinom. So nagpahinga tayo ng 2 oras. Tulog tayo ng 2 oras para makapagpahinga, para bumaba yung amats natin. At ito na nga guys, makapadyak na tayo. Guys, so boulevard na guys. Guys, yung sabi kong bike lane na may nagbago. So may nagbago sa bike lane natin, lumapat at pinakapal yung pintura. Siguro mahigit 1 metro to guys, kasi dati parang 1 metro lang. So ngayon halos mahigit 1 metro yung lapad. Tayo guys sa unahan. May hangover tayo ngayon guys, gawa nang nakainom tayo kanina. Let's go. Kita nyo ba guys, malapad yung bike lane natin sa ngayon. Safe na safe yung mga kapadyak natin. Yung mga makapadaan dito sa Mandaluyong, safe na safe. Yung napansin ko dito guys, dahil dito sa bike lane na to, may mga ano tayo, may mga sasakyan na halos hindi na nila to, no? Hindi na nila sinasakot yung bike lane na to. Nagbibigyan yung mga kapadyak natin na dumadaan dito sa bike lane. At nakakatuwa nga rin, safe tayo mga bike lane na dumadaan sa bike lane, mga kapadyak natin na dumadaan sa bike lane. Ayan. Hanggang ito guys, hanggang sa may crossing, yung guhit na ito. Yan, kitang kita, walang daya yung bike lane natin ng Mandaluyong. At sa mga nagpasimuno nga pala nito, nagpasimuno na gawin yung bike lane na ito, maraming salamat sa inyo at binigyan nyo kami ng ligtas na daan. Sana gawin din sa ibang kalsada na ganito kalawak yung bike lane. Siguro pag regular na araw, may mga sasakyan pa rin siguro ang maano dito, pero may ilang na rin sila kasi yun nga, kung nakikita nyo, bawal tricycle, e-bike dito at e-bike dito. May nakalagay
sa poste na bawal ang tricycle at e-bike sa bike lane. Pero hindi naman natin maiwasan talaga na mayroon tayong ditong e-bike na nakikita, kasi nga napakadelikado naman sa kanila na gumitna. So kasama na lang, at kailangan din nilang gamitin itong bike lane natin para din sa kaligtasan nila. So samahan na lang sa mga lahat ng rider. Maluwag guys, di ba? Ang sarap mag-bike pag ganito. Kung itsura ng bike lane natin, malinis. Dahil araw ng linggo ngayon, talagang malinis talaga yung kalsada. Lalo na siguro bukas, umpisa ng curfew 10 to 5. Diretso ba ako? Ito muna tayo guys. Sundin natin yung batas trapiko. Yan. Ito na guys. Okay guys, pag isa tayong sumusunod sa batas trapiko, may ilang din yung ibang kasamahan natin na gumagaan sa kalsada, gumagamit ng kalsada, kasi nga tayo ng maliit na individual, sumusunod tayo sa batas trapiko, sila pa kaya yung disiplina talaga mag-uumpisa yan sa ating mga sarili. Tayo mag-uumpisa para tayo gayahin ng iba. So out natin bukas alas 6 ng umaga. Ewan ko lang, mahirap yata ang bumiyahe bukas, yung magpapadyak ka ng malayo, kasi sa mga boundary yata may mga checkpoint na, baka hinahanapan ng kung taga doon ka, yung health protocol, baka pagbabawal yung mga ibang kapadyak natin, pumadyak ng malayo, mag-ride ng malayo. Starting yan guys bukas yata, simula bukas ng ilang po, hating gabi yata. Simula ang mahigpit na curfew. Pagdating naman sana guys dito sa may siguro mas maganda ituloy nila ito sa EDSA, nalagyan nila ng guhit na ganito
para aware din sa mga motorista na gumilid kasi para bigyan ng daan yung ating mga riders, yung mga nagbabike na pumapasok din. Kaya tayo guys, unahan ulit tayo ng pedestrian lane. Ang luwag ng EDSA ngayon guys. Kaliwa na tayo dito guys. Yan, isang kapadyak natin. Siguro pauwi na rin to. Naglo-long ride nga pala guys. Tanong ko lang, saan ba mas magandang dumaan? Pag galing ka dito ng Mandaluyong, kung pupunta ka ng Laguna, alin ba mas magandang ruta? Yung dadaan ka ba ng Tanay? Tanay proper o mag-iinsa ka? Comment na lang guys. Comment na lang sa comment section natin kung alin ba yung mas maganda na ruta, yung hindi delikado. Kasi nung nakaraan taon kasi, nung maglipat bahay kami noon, galing kami ng Tanay, isang Palok Tanay, bumaba kami, tapos Tanay proper na yung namin. Pag galing na sa Palok, kumaliwa na kami, tagusan ng Laguna yun guys. So halos yung kalsada maliwalas guys, yung kalsada ang ganda, tahimik at mangingilan-ngilan lang yung bahay. So nag-aalangan ako guys nung dumaan kung sakaling magbabiyahe ako ng solo ride ng Bicol. Yan o, kung dadaan ako doon kasi ako lang mag-isa, parang nakakatakot kasi nga mag-isa ka lang sa kalsada, tapos tahimik, madilim pa yung parting lugar na yun guys, mangilan-ngilan lang yung bahay bago ka tumagos ng Laguna. So guys, pa-comment na lang sa comment section natin. Siguro mga July man ba naisipan ko mag solo ride dito sa Mandaluyong hanggang sa amin sa Guwa Kamsur. So hinahanda ko pa yung ibang gamit natin para
may ano tayo sa mga ano, sa mga stopover natin, may gagamitin tayo. So yun, pati dito guys, dito yung mga personnel ng DPWH. Mukhang yun nga, tama guys yung iisip ko, pinagbuhultan din nila. Sana parte rin ito ng bike lane na ginagawa nila para kahit paano ligtas tayo dito sa EDSA. So kakaliwa na tayo dyan, ikakanan na tayo dyan guys. Isang kapadyak natin. Yan, bike to work lang siguro. Mga umuwi ng ating gabi. So yan, walang sasakyan mga kapadyak, walang sasakyan mga ganitong oras. So ang choice mo lang talaga kung uuwi ka, magta-taxi ka talaga kasi walang PUV. Obligado kang mag-taxi para makauwi ng mga ganitong oras. Oras natin 11:17. Yun. Sarap mag-bike. Bakit kaya ang mga atras itong isang motorista natin? So lapit na tayo guys. Kakaliwa na tayo dyan guys. Yan, may isang kapadyak natin sa unahan. Siguro pa uwi na rin to. Tayo dadaan kasi sarado rito. Guys, dito na tayo. Hi sir, good evening. Thank you sir. Yung mga kapadyak natin dito nagsiuwian na rin.
Wala nang halos na nakaparking sa may mga bike parking. Sana walang gawa ngayon para pahinga lang tayo guys, kasi medyo hangover tayo ngayon. Pare,